Welcome to Lutong Kapampangan. Kita nyo yan guys, yan ang ating channel, the best Lutong Kapampangan dishes. Yay! 800 subscribers na tayo mga ka-foodie. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Ka-foodie, tara, luto na tayo ng kare-kare. Isa sa ingredients ng kare-kare ay ang puso ng saging. Alam nyo ba, nagpapalakas ito ng uterus ng mga babae? Narito pa ang ibang mga sangkap, pechay, eggplant, sitaw syempre. Ito na ang puso ng saging. Syempre yung annatto powder, pampakulay yan. Onion, garlic, and peanut na dinurog. Syempre, peanut butter. Ang puso ng saging ay nakakapagpababa ng hypertension. Gayon din kung ikaw ay anemic. Kung nagko-constipate ka, at saka natutulungan din niya ang ating kidneys. Kung may ulcer din, and syempre, yung sa mga babae, pag nagme-mens, yung may dysmenorrhea. And kung may diabetes ka, nakakatulong din yan. Ito ang ating pinalambot na pork spare ribs. So, gisa na natin. Mga 3 hanggang 4 na kutsarang cooking oil. Sautein natin yung garlic, onion, annatto powder, and syempre yung peanut. Alam nyo ba, ang nagpapasarap sa isang lutuin ay yung tamang paggisa. Iba't ibang paraan kasi yung paggisa ng mga tao. Kung meron kayong annatto seeds, yun na lang ang gamitin nyo. Pero kung wala naman, meron namang nabibili sa grocery na ganyan, annatto powder. Ito ang annatto seeds. Nagpapatingkad dito ng kulay ng ating kare-kare. Nakakatulong din ito sa pag-reduce ng inflammation or yung halimbawa may sugat ka at namamaga. Kung may problema sa mata, nakakatulong din ito. Meron din siyang anti-cancer properties. Antimicrobial properties din. Diba? Ang galing ng nato. Kaya kung kare-kare ang yung iluluto, siguradong napakaraming benefits o sustansyang makukuha dito. Foodies, paalala lang 800 subscribers na tayo. So, magkakaroon tayo ng shout out sa susunod na vlog. So, mag-comment lang kayo yung mga gustong magpa-shout out. Tuloy lang natin ang paggisa. Naamoy ko na. Bango. This time naman, nilagay natin ang peanuts. Yung dinurog natin kanina. Halo-halo lang. Ang ipansasabaw natin, yung pinagpakuluan kanina ng karne. Yung broth. Sa mga small YouTubers na gaya ko, huwag tayong mapapagod na mag-upload. Siyempre, kailangan yung may magandang content para magustuhan ng mga nanonood sa atin. In a span of 2 months, tingnan nyo, naka-800 subscribers na tayo! So, tsaga lang mga ka-foodies, no? And syempre, supportahan nyo rin ang mga videos na i-upload ko. Abang-abang sa mga hindi pa natin na ipapagitang mga iba't ibang recipe. Yan. Nga pala, 2 klase yung puso ng saging. Ito, yung pahaba yung ginamit ko. Meron din tayo yung talagang heart shape na puso ng saging. Pareho lang naman yung sarap niya at sustansya. Ilagay na rin natin ang talong. Isa pa yan sa masustansyang gulay. No?
Ito naman, sahog natin ng sitaw. Sa Kapampangan, ang tawag natin dito ay kamangyang. Okay, ito na yung ating peanut butter. So, lalagyan natin siya ng pork broth. Yung pinakuluan natin kanina, dun sa karne. Para malasa siyang lalo. Siyempre, idadilute natin yan. Ginagawa pa. Abukadong separating. O kaya, kumukulo yung tubig. Blanch. Ano pag pinos din. Ayan, nilagay na natin ang ating peanut butter. Kapag walang peanut butter, hindi kumpleto ang ating kare-kare. Yan talaga yung nagpapasarap sa ating kare-kare. Yung naman, lagay natin ang pechay. Ako sa mga gulay, ito yung gusto ko eh. Pero lahat naman masarap yun. So foodies, huwag kakalimutang mag-comment, mag-like, and mag-share ng ating video. And syempre, mag-subscribe ka na rin. So, yan na, luto na. Kanyaman, mga antana.